sino ka man, sinasaludohan kita. Hey! Sorry ah. Good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Yung tinatawag nilang Heritage Park. Nasa ano po ito, nasa along C5 Road, eastern part ng Fort Bonifacio, Taguig City. Hindi totoo yan. Ang libingan ng mga bayani ay itinatagpo noong May 1947. Ayon sa nagsulat sa Wikipedia, yun po, May 1947 po ito itinatag. Ito po ay tinatag bilang tribute sa mga magigiting natin sundalong mga namatay. Dito po sila nililibing. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sana may nakuha kayong aral kahit kunti. Sana may nakuha kayong information sa vlog na ito. By the way nga pala, ang vlog na ito ay bilang pasasalamat din sa ating mga subscribers, mga solidong subscribers. Meron na po tayong 79 subscribers. Maraming salamat po sa inyo at sana po patuloy kayong pagpalain ng Panginoong may kapal. Wow naman! Wow! Papakita ko po sa inyo yung lugar. Napakagandang lugar. Malinis at maliwalas yung hangin. Dito lang po yan sa Taguig City. Bahala ka sa buhay mo! Magbabalag tayo. Tuwing weekend po, maraming po ditong namamasyal, nag-exercise. Napakalawak po kasi at saka maganda mag-jogging. Lapitan natin itong mga nag-aalis dito. Baliw ka yan eh! Tingnan natin. Ayan sila sir.
Hindi na po tayo nakapunta dun sa pinaka main gate nito. Kasi medyo pagod na rin yung mga kasama ko at medyo malayo na eh. Galing po sa bahay, papunta dito is mga 30 minutes lang, malakad. Yan po. Ito po yung part na nasa eastern part ng Fort Bonifacio. Along C5 po ito. C5 Road, Taguig City.